na. So yan, another day, another vlog. Good morning, Charis tanghali na. Pero, si Ate Rika kasi galing sa sentro, bumili siya ng, ayun, chicken feet, Adidas. Natapos na namin yan balatan. Tapos si ate, hello kay ate, shower out. Tinatanggalan niya ng kuko, tapos hatiin sa gitna. Magluluto kami ngayon. Yan ang ulam namin ngayon. Adidas. So, ayan. Dito muna tayo sa labas, guys. Kahapon, naglaba ako pero hindi na ako nag-vlog. Ayun yung mga nilabahan ko kagabi. Kasi gabi na kami nakauwi. Wala na kasi akong damit. Wala na akong susuotin. Puro na siya labahan. Kaya, ayan. Hi! Alam, umaambon. Umaambon ka na lang yan. Hayaan muna natin sila doon kasi inaano pa nila yung manok. Ay, yung paanang manok. Naglalaro lang. Guys, so ulan na siya. Natuyo na yung lupa dito. Ganyan na siya, nagbibiak-biak. Pero na naman. Uulan na naman. Kaya magiging naman siya, magiging malambot. Ano to? Ba't parang lana? Parang may lana tong tsinelas. Maghugas tayo ng paa. Bigor, may lana itong tsinelas. Kasi ang tsinelas. May mantika. Madaming mangga dito, guys. Ayun, oh. Oh my God. Nakita lang nila akong kumain ng hinog na mangga. Dinadala nila ako dito palagi. Kasi kapag may nahuhulog, binibigay nila talaga sa akin. Ayun nga, naipon na, oh. Sabi ko, ayoko na ng sobrang hinog kasi ang tamis. Sabi ko, yung naman, yung hilaw. Sabi ko, gusto ko kasi hilaw. Ayan, puro hinog, oh. Kaya love na love ako ng mga bata dito. Puro siya hinog. Buboy! Sarap! Hindi kami niyan close. Palagi ko siyang binibigyan ng pagkain pero hindi kami close. Ewan ko sa kanya, sabi ng nanay niya bakla daw. Pero hindi alam. Buboy! Kay Ate M. Ate M? Ano kay Ate M? Ako lang naman parang siya lang naman. Ala, nagpapaano na siya. Ala, ngayon lang siya nagpaano sa akin. Ngayon lang siya nagpakarga sa akin. Tingnan mo dito, camera. Camera. Hi! Sabihin mo, hi. Ano pangalan mo? Di ba marunong ka na magbilang? Palagi to guys, nandito nakatambay. Tapos palagi siyang kumakanta. Ang galing niyang kumanta. Di ba kumakanta ka? Kanta ka nga. Gusto daw nila marinig. Ayun ka, ayun oh. Uy, pogi. Poging maganda. Ngayon lang siya nagpakarga sa akin. Signal! Hindi pa siya nakaka-upload. Kawawa naman. Tulungan natin guys ma-monetize si Rika para makasahod na din. Di ba naiipon naman yan, yung mo? Kahit hindi ka pa monetize, may revenue yan, be. Wala. Ay, wala pa? Wala, be. Wala pa siyang dollar Bakit? Nung sa akin kasi may dollar sign na siguro yun, pero wala pa akong tin. Yun ba? Wala. Kasi before talaga may naipon na ako. Nung sa akin na yung tin number ko, saka lang ako Connecting sa messenger. nakasahod. So yan siya guys. Yung bisita namin, yung dapat mag-asikaso dito. Auntie pala siya ni Rika. Ay, oo? Oo. Auntie siya ni Rika. Kapatid ni mama mo? Oo. Kaya naman pala, tita niya. Pero saan ka dito mo tuloy? Kamag-anak niyo po dito din? Malaki yung family nila dito. Ang ganda ng nila, be. Ang ganda ng tawag doon. Na- Lahi.
Oo. Yung ano niya, yung mga pinsan niya, ang puputi. Tsaka may itsura. Yung po mga kabikulana, nagsuklay ako kasi kanina sa video ang ano ng buhok ko. Hindi kasi ako nagsusuklay talaga. Ang tamad ko magsuklay. Tapos sabi ko kay tita ni Ate Rica na ako na lang magluluto, sabi ko kanyan. Kasi nga mahilig ako sa ganyan, 'di ba? Paborito ko yung chicken feet. Sabi niya siya na lang daw kasi auntie pala yun ni Ate Rica. So, ayan, pagbigyan natin. Kasi sabi niya siya na lang daw magluluto. Sabi ko, pasarapin niya yung makalimutan ko yung pangalan ko para hindi na ako makauwi. Huy! So, yun sila doon nagpe-prepare. Hindi ko alam kung ano gagawin ko kasi wala na akong masyadong gagawin. Nakalaban na ako. Parang gusto kong maglakad-lakad kasi mainit pa. Gusto ko sana pumunta doon kila Rica 2. Doon pa daw yun banda. So, parang bundok-bundok talaga, ganyan. So, yan guys, sinugasan po ni ate yung Paa yung niyo. paa. Paa ng natin. So, ayan. Ito din sila dito. Prepare na nila yung bawang sibuyas at tsaka luya. Buboy! Si Ate Angge din busy mag-edit, mag-upload. Okay. Ako guys. Masyadong makabaro dali be. Gusto namin gumala. Saan ko sinasabi ni Rica na lalaki? Na? Napaliguan. Oo, may sinasabi si Ate Rica na Nalala Falls. Ano? Nalalata. Nalalata Falls. So, yan. Kailan tayo pupunta dun? Bukas. Di ba, Bi? Kasi, guys, baka baka Monday, umuwi na din kami ni Ate Angge. Hindi na namin maabutan yung house blessing kila Ate Chinchin kasi kailangan ko na magpa-medical, magpa-enroll. So, yun, kasi malapit na po yung pasukan namin. Si Ate Angge din, marami ding aasikasuhin. Kaya, ayun. hindi na kami magtatagal dito, guys. Kaya dapat mapunta na namin si Ate Rica 2, yung Nalalata Falls, tsaka makapag-hiking. Diyos me! Na-stress ang mga person. Si Ate doon busy siya, magluluto siya. Sabi mo, binatang sa mantika. Madami diyang mantika, ate. May mantika o sa baso. Ay, ito. Ayun. Ito yung mantika. Sige. So, ayan na siya, guys. Oo, baka kasi wala kang load. Be, wala nang signal. Di ba nag-load ka? Oo nga, pero mahirap talaga ang Globe, diba? Globe nga to, be. Globe din ako. Be. Tapos yung TNT ko, niloadan ko pa, di talaga kaya. Kagabi di ba nag-wifi tayo? Kagabi baga. Hmm. Chinarge ko tong cellphone na to, tapos inopen ko yung data ko. Akala ko na. Dapat kasi ginamit mo yung wifi. Ako nga naka-upload ako kagabi pero mahina din talaga. Hindi. Inano ko na to kagabi, be. Hindi talaga kaya siya. Pero ngayon, unti-unti na. 59 na siya, be. Malapit na yan. Diyos ko, one day na to dito. One day na. So yung mga kabikulana, maraming nagko-comment kasi pag nag-upload kami na wala daw upload si Ate Rica. So yun guys, yun nga yung problema, yung signal niya. Naka-globe naman ako kasi nga pinaram ako ng SIM card. Pero ba't sa kanya hindi? Ewan ko sa kanya. Nag-upload kasi ako guys sa Android, hindi sa iPhone. Naka-iPhone silang lahat. Nagigisa na doon si ate. Ayan. Uy, ang bango ate. Yung bawang sibuyas pa lang ang bango na. Di ka daw dyan timatalsikan kila na. Nagkap na pinsan ko. Ano daw? Tema na.
Saan? Karigos kita. Saan? Toro. Hindi ko alam kung saan ang nagturo. Tanungin mo kung saan, kung malayo ba. Maliligo tayo, be. Hiking. Akala ko ba hiking? Oo, mag-hiking tayo mamaya. Pero ngayon, pwede man tayo maligo, be. Grabe na to. After lunch, di ba? Para ano, madami tayo. Ay, na-stress kami. Yan, nilagay ko na yung toyo. Ako pag nagluluto ako yan, ano, luya, bawang sibuyas, tapos nilalagay ko muna yung chicken feet bago yung, ay nilalagay ko muna yung chicken feet, tapos luto ko muna siya. Ganun ako, te. Bago ko ilagay yung toyo. Ganun. Nasabihan tuloy ako ni Kuya Papi, pe. Kawawa ka naman. Walang upload. Yung dalawang meron. Hinihintay kasi ni Kuya Papi yung ano ko. Yung upload mo, be. Sabi ko, wala pa kuya. Mahina signal ko. Pasensya na. Pasensya na. Ang dami, no? Yung maganda talaga pag ano, hinihiwa siya. Tapos mamaya, lalagyan pa sa ulit ng food. Oyster sauce. Nana! Nana! Yung kamay! Huwag balikot! Kailangan muna natin yan, guys, palambutin. Lalagyan mo yan din ng tubig. No? Ba't pinapangunahan ko si ate? Charis. Hinuhulaan ko kasi kung tama ba. Kailangan siyang palambutin. Oo. Guys, help me. Kinulong nila ako. Hindi ko alam. Charis. Nung mga nakaraang araw, wala kami ditong kasama. Kami lang talagang tatlo. Walang bumibisita sa amin. Walang mga bata. Buti ngayon nandyan sila. Sarap ng hangin. Probinsya talaga. Ang tagal mo, signal! Please, upload mo na to! Umiiyak na. Umiiyak na si Adobo Girl. Rikawan na, B! Rikawan na daw. Nagagalit siya pag Adobo Girl. Gusto niya rikawan na daw. Kasi, i-upload na to. Yan nga. Oo. Rikawan na siya, be. Huwag niya natin siyang tawaging Adobo Girl. Ayaw niya na nun. Siya po makakabi ko na ng paminta. Pero saan ka din nag-i-stay po? Sa Manila talaga. Pero ngayon sa, ano ako, Legazpi. Sa Legazpi ka nag-stay. Saan sa Legazpi, te? Sa may, ano, City Hall. Sa may Bagong Bayan. Oo. Hindi ko yun alam. Ay, hindi siya lalagyan din ng tubig po? Lalagyan ko siya, mama. Lalagyan. Ginigisa ko lang muna. Ganyan. Para lumambot ng gusto. Para umano yung... Oo, yung lasa niya. Oo, ang galing no. Ako kasi ano, hindi, walang sarap, hindi masarap yung luto ko. Depende kasi sa way ng ano, pagluluto. Uy, ang bango. Yan lang yung mantika. Ganun po mantika. Nagmantika na siya, pati yung ano. Nandito yan dyan sa ang pagaluto. Ay, oo. Ikaw pala dito ate ang ano, cooking. Mahilig kasi ako magluto. Hi! Yan kasi ang trabaho ko sa resort before. Ano ka? Tagaluto. Ay! Ang galing. Yan ate yung gusto ng mga lalaki, yung ano, yung magaling magluto. Sana. Siguro te, ang daming manliligaw mo. Oy, Kasi magaling kang magluto. si Rika. Oo, si Rika. Madami yan ding manliligaw. Bakit pag marunong magluto, ganon? Oo, ganun yun, be. Bakit? Paano mo man nasabi? Kasi hindi ako marunong magluto. Wala akong manliligaw.
ikaw. Gusto pagluluto. Oo. Tingnan mo si Kuya JP mo. Oo. Kadalasan talaga ang gusto ng mga lalaki yung magaling magluto. Di naman. Anong hindi? Merong mga ganyan, pero sa bakit pa yung mga lalaki din na hindi? Kasi sila yung nagluluto, yung mga lalaki para sa ano nila. Depende kasi yan sa lalaki kung True. mabait ka. Oo. Ako kasi, ayoko pa mag-asawa kaya hindi ako nag-aaral masyado magluto. Hoy! Oo. Marunong ka magluto. Hindi, pag ang course mo HM, pinaaralan nyo lang, kumbaga, hindi man, kahit HM ka be, hindi man pwedeng ganyan, magaling ka magluto, ganyan. Depende naman sa'yo. Kasi ako, mga ano lang, yung mga nakita ko lang sa internet, ganun lang. Kumbaga parang ano siya, yung... Yung ano kasi namin, may pinagmanahan. sino? Ano, si mama may magluto. Ikaw? Si mama. Tinuturuan ako, bata pa kasi ako. Oo, ako naman, tinuturuan din naman ako ni Papa magluto before. Kasi pag nagluto yan, palagi ako nakatayo dyan sa may ano, tinitingnan kung paano siya magluto. Marunong naman talaga ako magluto, lalo na maggulay, ganyan. Talaga yun ng rock and roll. Ay, Kakanin. ay, yun yung rock and roll, yung ano, piniprito. Yung ibang kulay. Oo. Yun yung sa amin niya. Oo, yung sa ano. Mahilig yun magluto ng rock and roll. Mga kakanin. Ibos. Oo, suman. Ano nga yun? Balisungsong. Yung Pinilipit. dinikdik na ano nga yan, te? Tapos tinitinda niya. Hindi yun, yung dinakdik na Nabigas. pagkain. Na, ayun, yung... Nilupak. Dali! Ano to? Ano? Pinangat. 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 Tinitinda niya. Oo, malamang. Kasama po ako nagtitinda niyan, be. Lakad lang, puntang sentro. Oo. Sa amin dati, ang tinitinda lang namin, yan, naglalakad din kayo pupunta sa sentro. Ano yung ano, yung saging na may apatan siya. Ano tawag dito sa inyo doon? Sinapot. Sinapot, oo. Yung maruya. Maruya, yeah, maruya. Yan yung ano, tinitinda namin. Malalaki yan, pero 10 pesos lang Tapos ano dati. kagabi? Biniribet. Nilalapot namin yan. Sa sentro. Mga pag walang kakanin. sabon. Kaya mas makabili ng bigas. Grabe no. Guys, grabe talaga yung ano, yung hirap dati kaysa ngayon. Kasi nung dati, syempre yung mga ano, mga bata, ano pa. Tapos ngayon hindi na, yung ibang mga bata ngayon, mga new generation, hindi na nila naranasan yan. Meron pa naman. Oh, meron pa naman, pero depende sa Oy, sabi mo raw cellphone ko. mga lugar, ganyan. Iba na kasi mga kabataan. Mga kabataan kasi ngayon, mga ano nila, libangan nila cellphone. Tayo noon, yung may mga ano, madungis pa. May mga ano pa, may mga naalala ko dati, palaging galit yan sa akin si mama pag naglalaro ako. Tapos kasama ko si Tita Vivian, nagduyan kami, nahulog ako sa duyan. Alam mo, pag, di ba pag nagduyan ka, tapos parang matatapon ka, ang dami kong sugat noon. Hindi talaga ako nagpakita kay mama, ginamot niya ako ng pansit-pansit, yung halaman. Tapos mabilis lang nung nawala yung mga sugat ko. Ako nang nagdadalaga-dalaga na ako. Ayun, ni mamang nagagabihan ako sa diba tayo naman may mga kaibigan naman tayo na Oo. magala tayo. Mga ano pa kami nun. Tapos siya, bawal akong magabihan. Once na namagabihan ako nun, ay talagang papaluin ako. Kasi dapat yung mga gawain namin, nagsasaing kami, Oo. basta lahat ng gawain sa amin. Tapos nakaasa yun sa akin kasi ako lang naman kasama ni mama. Tapos, ay hindi, naranasan ko siya na paluin ako. Ganyan. Tapos, yung kumbaga parang Natural yun, binong panahon natin, pwede tayong paluin ng magulang Oo nga, natin. pero ayaw ni mama talaga yung gabi nang umuwi. Kahit na medyo madilim-dilim pa lang, ayaw ni mama. Ako talaga, grabe din yung experience ko dati kasi kurot sa singit, ganyan. Ay, hindi naman sa singit. Dito Sa akin sa singit talaga, be, na ano siya, Pasa tayo nga, be. nagpapasa siya. Patay nga. Kasi yung mga kapitbahay na pag naka-short lang kasi ako dati nung ano pa ako, bata pa ako ganyan. Palagi akong may
may pasa sa legs. Alam na ng mga kapitbahay na kinurutan ganyan. Pag sutil ka talaga, ganyan yung mga abos. Sutil man ako nung dati. Dati sutil din talaga ako kasi para akong lalaki dati. Yung mga laro ko dati panlalaki, Tex, Jolene. Intigan. Tapos palagi akong alam niyo yung palagi yung mga lalaking mga kalaro ko. Tapos palagi ako nakabukaka. Kaya nga guys, nasanay akong nakabukaka. Tapos nung nagdalaga na ako, palagi na pag kumakain nga ako, palagi bukaka, nakataas yung paa. Sinasabihan ako ni Papa ng paano daw pag nasa ibang bahay ako, ganun yung ano ko, Ako ginagawa ko. pag si mama naman, pag nasa ibang bahay, kasi ako pag natutulog, nakaganon talaga, be. Tapos Yeah. sabi ni mama, bawal ka pala sa ibang bahay, takong ganyan yung itsura mo. Ako din, babe, bukaka din ako Tapos, matulog. Be, ang maano pa, pag ginigising ka, hindi ka kaagad nagigising. Ako, ganun ako, Ganun. be. Kaya natatakot si mama, sabi, baka rin kapag... Baka di mo kayanin mag-isa Oo, ganon. baka pag nagtrabaho ka, hindi ka pag nasa boarding house ka, hindi ka mag-isip pag ganun pa lang sa'yo, wala. Kaya natatakot nun si mama. Dapat sanayin yung sarili na maaga magising. Ilak ang pinto, ganun. Kasi Grabe, bawal ganun, no? talaga akong Saan yan galing, te, na ano mo? Na ano, te, meron? meron. Saan yan galing? Dala mo, te? Ay, kasama ka din sa sentro? Meron silang, ano tawag sa inyo dito? Ibos. Ibos din sa amin. Kain tayo, meron ditong asukal. Ayun. Asukal. Eh, binili silang ibos, nagpasama kasi sila. Asukal, piniplex mo pa Ay, yung asukal. ay, wala na pala naman. Okay lang yan. May konti pa. Grabe ka na. Wala na tayong Piniplex mo? asukal, wala na tayong pangkape. Naghihirap na. Wala. Ay. 65 Ngayon na lang ako ulit nakakain nito. Ay, 66! Nagtsatsaga ako sa signal. Lapit na. Saan yung dalawa? Masama ko. Tawag ka lang, takatudong. Saan ka kita di? Hindi kasi ako guys nag-almusal kanina. Sila kumain sila ng cup noodles. Ako nagmaydo lang ako kasi ayoko nga kumain ng maaga ganyan. Gusto ko mga 10. 11 na nga guys. 11 na. Tama-tama yan. Gutom ka na. Magkakain na tayo. Wala nang laman. Maxi, ang taba mo na Maxi. Panalaman mo ah. Baka tiros ka chat. Kapalan. Wala na. Wala din ako video. Mga video. Ano dyan? Ang pinagkakon. Kunting tiis na lang. Malapit na yan, te. Kunting tiis na lang. Huwag medyo nakabas-ubas ganyan. So yun mga kabikulan na malapit na yan. Pag na ano bang Tagalog na Tagalog ay natuyo ganyan, na ubas-ubas. Sabi ko kasi ubas. Tubig. Wala pala tayong yellow. So, tiros oh. Urut. Ayan. Ang bango niya, guys. Na, baka mo kayo na ako. Kaya tinigay mo. So yung mga kabikulangan, nilalagyan na ni ate ng medyo kasi nag-ubas na siya. Naputo na. Nilagyan na ng sili tsaka ng asukal. Feeling ko so wala matutuwan. Okay. Titinanan mo na? Hindi pa. Hindi pa na. Dami din. Hindi ka na dami. Si Ramon, te. Maarang-arang, si Ramon. Hindi ko nga nagdinos ng sili. Oo, paano kayo? So, paminta ba, te? Oh,
Tara na. Sarap. Okay na yan, huwag mong masyadong ano po ng sabaw. Pero may sabaw sa kanin. Kaya nga. Okay na to. So, ay, okay na to. Sabihin mo, okay na to. Okay na to. Si mga kami ko, ano, okay na po yan. Kain na tayo, guys. Halika na muna. Busy pa ang mga person. Sarap. Namitan mo kung malumok mo. Ano naman ata? Te, pwede na yan. Malumok naman. Malambot na yan. Halata naman. So yan po mga kabi ko na. Kain na po tayo kasi 12 na. Magta-12 na. Tara na kayo, te. Boy! Tara! Ako talaga nagugutom na. Hindi kasi ako ibos lang kinain ko. Tara na, be! Nag-upload ka pa, te? Tara na, be. Ikaw, te. Sabay ka na sa mo. Tara. Uy, kayo din. Guys, nagugutom na talaga ako. Promises. Promise. Parang feeling ko mahulog. Oo, kakamayin ko nga lang din. Kasi ano yan. Ayoko na! Kumain ka na, te. Maxi. Guys, kain po. Minanik. Karaisip ko ito. Kain kayo, guys. Kaya ano yun. Ano yung bahaw? Gusto kong bahaw. Ay, meron. Sige na. Di ba ba, Maxi? Kailan ko. Gusto ko yung sili. Ano yan? Manok po. Saan galing, te? Doon sa baba. Dun sa ano niya, sa inis ko yun. Sa kapatid ko. Malig ko sa sili. Come here. Malig ko sa sili. Sige na po, tinilagay ko po ako. Saan? Thank you po. Saan ba? Sili, kumalig ka sili. Tama na. Ate, kain naman po. Hindi gaano. Be, luwag na ka muna o may Sorry plato. ka. Lato mo. Ito mo lang, te. Ako na lang yan. Ano pa? Ano yan? Hindi. Oo, kasi yung sili pa. Dito na natin. Sige. Nagpapakali ka nila, ate? Pwede lang ka. Ako, nagpapalala siya na yun. Dito na ako siya pa. Ay! Hindi ako na. Dalawa ang mga thank you for this blessing. Kain po. Kain. Kain tayo, guys. Kain, guys. Harap. Hindi ako nagugas. Magugas ako. Uy, kudak ulo na. Nakikita mo na lang anak ko. Kalabos Na, kalabos mo man magtao. na. Ano yun, kalabos? Sobra. Madami. Ingatan mo baka mabagay yung camera mo. Kain po. Saan mo naman Pwede na yan. Kaya mo yan, te. Sudo ko. Ang sarap, te. Kain po. Ito din lang. Pwede. Tama lang yung anghang niya. Uy, wala kang sili, be. Hindi ba yung ano paminta? Kinakain mo yung sili? Mga Bicolano talaga kayo. Hindi naman ko. Ayoko. Hindi ako nga. Bakit yung family mo yung parents mo hindi mahilig? Hindi. Depende yan sa parents, diba? Kasi makakasanayan mo din. Hindi. Depende din sa'yo. Ala. Ano ko? Kasi sa amin, parang may sili. Diyan na, May. Diyan na. Sabi mo na cellphone kung magkaon na ka. Karaon na ka mo. Puro na sa bagay cellphone. No. Mababadaan Ano talaga na? ka Karaon mo. mo ba? Kukot na. Ako pa ng sabaw. Mag-diot na ka dyan na, May. Magkaon na. Ano na sa tusakan na? Ah, sige lang po. Ano? Nagto. Ikaw na ba? Ito yung mahirap dito, te. Alin? Alin? Dapat pagkaan mo dito. Sa akin, ina-enjoy ko lang. Ang ganda kasi pag inaano mo lang, di ba? Naku, naggaro ka, ayaw na nagngat-ngat kaya ano.
Masarap ito magbudol pa eh. Atin. No? Dapat ka na natin makukot. Madugangan pa. Ang galing mo ka. Ang galing mo kumain ng sili. Ang hanggang. Gusto na ito, hindi man. Parang inuunti-unti mo ba para may... Oo. Magdalawa ko na ito, te. Mahala akong nilagay ah. Hanggang na dito. Titinginan yung dalawa, be, kasi nahihina sila sa sili. Hindi mo magamit ka sa sarili. Huwag mo lang ako yung iwan dito kay... Pagbalik, wala na yun kasi. pagbalik mo, be, wala na yung TV mo. Matatakotin to. Lalo na paggabi ulit eh. Diyos ko. Ha? Nakakatakot dito pag gabi. Minsan nga ako na magsasalit na tulad. Feeling ko kasi may mga nanonood sa mga bintana, ganyan. Nakulot siya nga. Tsaka kipang, alam mo, ang dami mo nang nakain dahil sa buto. Mapapadami ka talaga lang ng kakanin. Lalo na kung manghang yan. Ang dami mo naman mangga sa labas. Oo nga, be. Ang dami kong mangga sa labas. Love na love nila ako eh. Minsan hindi ko naiintindihan Minsan yung mga siya- lingwahe niyo, be. Oo, minsan hindi ko naiintindihan. Kaya pala hindi ka humimik. Tingin sa pag nagkakano kita tapos nagarain mo kita hagmanin mo yung pinag-inatan sa tubig. Kasi pwede ako niyo UTI. Kaya, nani? So mga kabikulan, nakatapos ko lang kumain. Tapos ayan, may mangga dito kasi puro hinog. Pero sabi ko kay ate, nakita ko siya kumakain ng mangga na hilaw. Kinuhaan niya ako. Ayan o, ang dami. Dito natin. Hubakan natin. Balatan ba? Buksan mo nagtatangi sa din. Ay, Ayan. Ito kasi guys, na nagbukas ako kanina ng hinog. Ang pangit niya na para na siyang, ayun, tinapon ko nga, ayun, no. Baka may uod na sa loob o kaya, ay, sorry, bibi ko, sorry po. So yung mga kabikulan, nabalatan natin ko, kuha tayo ng balatan natin yun. So yung mga kabikulan, si ate na daw magbabalat. Ikaw ate magbabalat, ako na. Ay, ikaw na. Hugasan yun ni ate. Kuha tayo ng asin tsaka sili. Tararara, si ate Anggi, naghuhugas. Ang sipag naman yan. Sabi ko mamaya na siya maghugas kasi magpapaano-ano muna kasi bagong kain. Asan tayo yung asin na ate? Ay, asin ko. Grabe, ang dami. Ay, no, sige mo. Oo, hubal to. Oh. Asin, B. Ayan. Asin to, te. Ay, Ay, sili? Saan mo po ate nilagay yung sili? Sa plastic. Nasa loob ng plastic. Ah, okay. Ito to. Gasan natin yan. Gasan natin siya.
So, yan po mga kabikulano. Ang sarap. Hubal. Lagay natin tong asin. Asin o sili? Ay, sili. Sili pala siya. May sili. Ayan. Gusto mo ng sili? Ala, kumuha pa si ate talaga. Kumuha pa talaga si ate. Ang dami na. Sige po. Sabi mo, Thank you. Kukunin natin yan. Oo, gusto ko ganyan. Ayoko ng hinog. Ay. Diyan na. Thank you po. Ang dami na nito, te. Ulit na Ate Ay. Ros. Tabangan ko Hanggang na. ano na to? Tibi ko lang. Hanggang sa Monday. Hanggang sa Monday to. Wala na yung bukas. Ah, Bukas ng uda na yan. sa bagay. Kukusa. So, sige na, bibi. Butang plato lang. Ano? Ay, kuha tayo ng plato. Tayo na mga kabikulan. Tikman natin. Hindi ko pa na ano yung sili. Durugin muna. Paano ba mamonetize? Ano ako Ano din ako eh? May mga requirements po kailangan si ano, Sinita. si YouTube po. bago ulo Si YouTube sa amin. Meron siyang mga requirements na kailangan gaya ng BIR ID, ganyan. Kailangan mag-apply. Charito. I-apply mo pa yung account mo. Kailangan mo ng TIN number. Karaw dito ni Kit-Kit. Tikman natin, guys. Sarap. Ang sarap ng buhok ko. Ang sarap talaga ng buhok ko. Kit-Kit. Ang sarap, guys. Kit-Kit nag-away. Kit-Kit. Grabe. Naway ikaw, Kit-Kit. Away. Pati sa Facebook, ganun din. Hindi po ako sa Facebook. YouTube lang talaga. Baby, oh. Kuha na. Si ate taga-balat, ako lang taga-kain talaga. Pero nga, hinog na din ako. Hinog na din. Hinog na nga. Mga kabikulan na, ayan sila. Sila ate Angge sa Tirika. Kumakain ng mangga. Ang harap. Isurok na. Grabe. Niki surok na, Kit. Muboy, ang. Ang. Hindi naman di kakaon. Kinigat mo. Kinigat mo na. Hindi kaya. Kukuraw sa kutsara sa tumarian. O, bakit nyo? Nagsigid na si Ate Marika sa bago. So yun po mga kabikulan, hanggang dito na lang po ang ating vlog. So ayan, thank you sa panonood. Bye-bye. Love you all.